Mula sa bulwagang pambalitaan ng Katipunan Channel, narito ang inyong mga tagapag-ulat sa bayan. Magandang gabi Pilipinas, gayon din sa iba't ibang panig ng mundo. Araw ng Miyerkules, ika-4 ng Desyembre 2019. Cathy Cruz, ang inyong tagapagbalita. Nagsampa ng protesta ang dating kongresista at kilalang pilantropong si Ani Susano sa House of Representatives Electoral Tribunal makarang lumabas ang resulta ng nagdaang 2019 national and local election laban sa dating TV personality na si Precious Hipolito Castelo. Ayon sa nakalap na testimonya ng mga witness, may mga anomalya umanong naranasan sila sa panahon mismo ng botohan hanggang sa pagsasara ng presinto sa Barangay Commonwealth, Payatas at Batasan ng Distrito 2, Lungsod ng Quezon. Batay sa panayam ng tuklasin natin, sa ayaw magpakilalang source, personal umano silang kinausap ng dating politiko at hipag ng nanalong congresswoman ng Distrito 2 upang bumaliktad at pumirma ng kontrasalaysay. Bunsod nito, nag-aalala ngayon ang mga witness at kaanak sa kanilang buhay dahil pinahanap sila sa mga empleyado o tauhan ng mga Castelo upang kausapin at subukang suhulan. Sa katunayan, tinipon sila sa isang kilalang restaurant sa Quezon City upang pumirma ng kontrasalaysay. Halagang 3 hanggang 4,000 piso ang ibinigay na pamasahe para sa mga pumirma. Bakit kailangan umanong suhulan ang mga tao kung maayos at malinis ang eleksyon? Yan ang pahayag ni Congresswoman Ani Susano. Nakapagtataka umano na noong manual election halos kalahati ng Quezon City ay nakakuha siya ng mataas na boto taliwas nang ginamit ang PCOS machine at kasabay nito ay naglaho ang kanyang mga boto. Konsensya naman ang pairalin dahil nang bago pa sila sa politika ay hindi nila pwedeng ikaila ang malaking tulong ko sa kanila. Samantala, niliwanag ni Congresswoman Ani Rosa Susano na ang pagsampa niya ng mga protesta ay hindi upang manalo kundi malaman kung nasaan ang kanyang mga boto. Samantala, debate ang hamon at nanindigan na hindi siya nagpayaman sa panunungkulan. Sino ba ang nagpayaman? Patanong na pagtatapos ng matapang na kongresistang si Ani Susano. Hanggang sa sandaling sinusulat ang ulat na ito, ay sinusubukan po ng tuklasin natin na hingi ng reaksyon ni Congresswoman Precious Hipolito Castelo, subalit nananatiling walang kasagutan mula sa kabilang panig. Samantala, binalaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Manila Water at Maynilad Water Services na kakasuhan niya ang mga kumpanya ng economic sabotage. Nairita ang Pangulo sa desisyon ng Permanent Court of Arbitration na nakabase sa Singapore kung saan pinagbabayad ng multang mahigit sa 3 bilyon ang pamahalaan sa Maynilad at higit 7 bilyon naman sa Manila Water dahil sa malaki ang nalugi sa kanila nang hindi payagan ng pamahalaan ang hinihingi nilang dagdag singil sa tubig. Ayon sa Pangulo, dapat managot ang mga mambabatas o gumawa ng kontrata sa pagitan ng pamahalaan at water concessionaires dahil mistulang ginawang gatasan ng pamahalaan at mamamayang Pilipino dahil sa mga isinasamang bayarin sa bil ng tubig. Inatasan naman ng Pangulo ang Department of Finance at ang Solicitor General na bumuo ng bagong concession agreement na papabor naman sa pamahalaan para sa kapakanan ng sambayanang Pilipino. Samantala, pakinggan po natin ang mensahe ng Pangulong Rodrigo Duterte. Makinig kayo mabuti ha. At the outset sabihin ko na sa inyo, itong bagay na ito, I am ready
ready to go down anytime. Alam mo, kailangan natin ng tubig. May bagyo nga eh. But we need water because even in the early and primitive times, people congregate in rivers and waters to survive. Water is survival for this nation. Kung walang tubig, patay tayo. We can survive about 5 days without eating, but 3 days of thirst and dehydration, you're a goner. Now, itong tubig is a natural resource. It is God-given to the Filipinos. It's found in so many places. A number of times, we have had this specter of water not there. But by the grace of God, we have survived. Ito ngayon, I'll bring out something na gusto kong tapusin talaga. I said, kung ako ang matatapos because of their money, okay lang. Pero tandaan ninyo mga Pilipino, at least ipinaglaban ko ang tao. Remember that. Baka babagsak ako, babagsak talaga. Money is very corrosive. Given to a frail mind, it can just be a robot and direct him where to go and where to turn and when to go back. Itong tubig sa Maynila, I remember na may crisis for so many days. Tapos, nandoon ako sa Davao. Wala man akong narinig na law on, but of course, our resources, our nakadiposito, the catch basins, whatever be a tank or a pond, hindi pa naman critical. As I was in Davao, then I heard that there was no water for 3 days. So tinawagan ko yung Maynila, sabi ko, ano ba nangyari yung putang inang yan? Eh, galit na ako. Sabi na, walang tubig. So may tinawagan ako. May tubig sa gobyerno. Sabi ko, uuwi ako dyan if by tomorrow wala pang tubig, pagsasampalin ko kayo sa publiko. Totoo yan. At ginagawa ko talaga yan. At gagawin ko yan. Masira man ako. If I go down, so be it. I like it. Gusto ko. Ganito yan. Ang tubig atin, maraming tubig. Ang problema, binigay natin sa mga torpeng hindi nga Pilipino halos o Pilipino yan, walang kaluluwa. Yang Manila Water, pati Maynilad, kay Pangilinan, pati kay Ayala. Matagal na ito. Wala lang pumipiyak kasi nga takot sa pera ni Ayala, pati ni Pangilinan, especially during the election. Kailangan mo eh. Kaya walang nagsasalita talaga. But when I saw the contract, sabi ko, putang inan to. They are screwing us. And they're screwing us all the way. Sila ang distributor, atin ang tubig. In the contract, the water is categorized not as a natural resource, but as a commodity. At sa contract in the Republic of the Philippines, it's just being mentioned there's an entity na may kontrata sa Ayala pati kay Pangilinan.
At ang masakit dyan, we cannot interfere. Because if we do, they will sue us and they will be awarded millions. Kasi ang napili nila is arbitration. Ang arbitration sa Singapore, membro rin sila niyan. It is an interlocking ng mga mayaman dito sa Southeast Asia. Nag-form sila ng isang parang korporasyon. Itong korporasyon ay kasali dyan, parang Brotherhood of Corporation, sila Pangilinan. Yung Salim, ng Indonesia. Arbitration, natalo na tayo, 3 million. Ngayon, there's one coming up, 6 million. Because we interfered. We cannot raise or lower the price of water in this country. If we do that, they will sue us and for interference, and they go to file the arbitration, talo talaga tayo. Puro sila yun eh. Kita bang kawalang hiyaan ng tao? Kontrolada, ba sinabi ko sa inyo nung kampanya, hindi lang kayo makinig kasi ako naman, mahinang tao lang, taga Davao, probinsyano. Sabi ko, ang corruption sa Pilipinas, maliit yung customs. Pero bibirahin ko rin ko kayo. Sabi ko, ang corruption na pinakamaliit, bilyon, nandito sa itaas. Yung tax exemption, ito si Ong Pin, lahat yan sila. Yung mga krone noon, yung mga krone ngayon, anak ka ng putang ina ninyo. Ayan, nationwide man yan. Ikaw, ABS-CBN, you're a mouthpiece of me. Ang inyong franchise mag-end next year. If you are expecting na ma-renew yan, I'm sorry. You're out. I will see to it that you're out. Ilan kaming mga kandidato na kinuha ninyo ang pera namin but never aired our propaganda. Ako, Chis Escudero, lahat kami. Pero yung propaganda ni Trillanes portraying children and which was really a prohibited act under the rules of the election code in spite of the fact na may TRO na huwag ninyong pinalabas ninyo. Ngayon, you come to me begging, ang kawawa, kayong second generation na walang kaamong-among nandyan sa akin, parang hindi na malaman kung ano ang body language nila. Kayong mga putang inang kayo, mga inquirer, yung 4 billion ninyo, alam mo ginawa ni Inares kasi kaibigan kayo ni Aquino, pinabayad lang 8 billion. Dito sa kontrata na ito, Maynila, we must not do anything to jeopardize their operation. Because kung at any given period or during the lifetime of the contract, pag nalugi sila, you have to pay for the losses. Billion niya. Ako, wala akong ano kay Drilon. Pero I distinctly recall that Drilon said something, Presidente Duterte, do not tinker with that contract because we will end up paying so many billions of pesos. Senator Drilon, are you one of those who crafted the contract? I'm asking you. I'm ready to go down.
Hindi kita tinatakot. Pero pag bumagsak ako, dadalhin talaga kita. I will. I'm not takot-takot. I'm not challenging you. You just tell the people the truth. You read the contract aloud and see if it is good for the people. But do not fuck with me by takutin mo ako billions of pesos. If I go down, you go down. I am ready anytime. I'm ready to be destroyed anytime. But I will also destroy because you destroyed my country. Yan ang kaputahan ng mga mayaman. Yan ang assured income, you lose, we pay. If for any reason it is attributable to us, or we interfere in the pricing, kaso ka agad yan. Interference. Kayong Pilipino, how many years have you been paying? Nandyan sa ano ninyo, bayad para sa water treatment. Ilang taon na kayo nagbayad ng water treatment, ang putang ina niya hanggang ngayon, mabaho pa rin yung lumalabas doon sa Manila Bay. Let's say kayo, walang water treatment, sige kayo, Cobra, anong tingin ninyo sa amin? Putang. Kayo sabihin ko sa, hindi ko matawag, makita ko kayo. Just make sure hindi tayo magtagpo. Kumuton ko nang yun. Huh? Kaya ko yan, ilang beses na. Dito, ilang gago dito. Kumutong ginawa. May bodyguard ka. Adi, magbarila tayo. Putang ina yan. If it is time to die, we die. Ganun lang ang buhay. Pero I will go down not without a bang. Gusto ko lang malaman ng Pilipino bago ka matapos. Kailan man yan, bukas, or I may not complete my term. It could be tomorrow, it could be day after. Pag gusto ko lang malaman ng mga Pilipino that may dumaan na presidente who really loves his countrymen. Okay. Ako, masama lang bunganga ako. Pero magturo kayo ng anong bagay na hindi ko ginawa. Corruption, I'm still at it. I have fired 5 cabinet members, all of them are my friends, for corruption. I gave you free education. Mayroon ng hospitalization, may malasakit na. Farmers, when I went there, kayo mga, sarap ko mga NPA, sabi ko, balain ko yung irrigation. Binigay ko. Ganon ko kayo kama. Wala man akong yung opposition na sige na wala akong ginawa. At itong may mga kolumnista na ulol, isa pa yan. They try to speculate about what I'm supposed to. Hindi ko talaga patakbayin yung anak ko. I'm telling Sarah now, again, for the end time, do not run. Reason ko, maawa ako sa iyo, anak kita. Except for your patriotism, for your love of country. Wala kang makuha dito sa presidente na ito unless you go corrupt. Pero kung tinarong ka, ano bang tinarong sa Tagalog? Kung matino ka, wala kang makuha dito. Kapoy lang. The endless travel, you go there, tomorrow you go to the policeman or lying state.
Tapos magtanong pa yung mga gago, Duterte takot sa military, kaya dinubli ang sweldo, kaya maraming cabinet. Putang ina, ulol pala kayo. I was elected by the people. I was not elected by the army or police. Bakit man ako takot-takutin? Malinis mo yung eleksyon ko. I never terrorized. You know, last night, General De Rosario was one of them. Siya yung sa housing. I asked all the military men there, are you with me? Wala yung kudita-kudita. Baho yan. Are you with me in this fight? Because I will say this to the end, kung ano man mangyari, within the framework of, that's, to me, economic sabotage. So I want a rich guy who has been wallowing in its filthy house with all the mga, ang tawag pa pala sa kanila sa bahay, senyorita, senyora, senyor, kahilas ng putang ina. Hoy, hindi na panahon ng katsila ang leche kayo. Tapos na yan sila. Senyorita, senyora, buang. Sa sine lang yan sa alaala mo kaya. So, kaya mabuti. I had a I'm lucky. This must be my lucky day. Lahat ng ano ko, yung talagang representative of the society. Klase-klaseng tao nandyan. So, malaman ninyo. Ito, magulo to. Talagang magulo to. I hope it would not be bloody. I do not want it. I do not want to shed even a drop of blood. But this is gonna be really a bloody one. Not really in its figure of speech lang. Kasi yayariin ko talaga kayo. I will see to it na gusto ko makita na yung mga mayaman, yung magpasok naman sa kulungan kasi hindi ka, habulin ko talaga kayo. And do not make it hard for me to do it. Kayong mga telecommunications, dinimanda ninyo ilang palagi yung mga taga-gobyerno na walang kamuang-muang, or either because they really wanted to be sued because you were paid to be sued. Nagdududa na ako tuloy sa mga tao dyan na humahawak na ano. Kaya the vetting of candidates would be... Kaya ako, lahat halos puro military na ang kaharap ko kagabi, including De Rosario. I know him. He worked for me when I was in the mayor of Davao. He was the commander of task force Davao. Lahat niya sila kilala ko. All the military men working there are all honest. I can vouch for them. Pero itong better sa ako stricto talaga ako. Stricto as magsabi sa iyo na pagka na magkamali ka basta corruption, out ka talaga. Especially if you are an appointee by the President. Mayroon lang akong marinig. Alam mo, yung papel na mag-abot sa iyo ng 1 taon. Hingi yan, sige balik. Kaya ngayon, sa opisina ninyo, you are the one, write out what you want from the guy, from the applicant. Do not add or take out anything there. Bigay mo sa kanya, look at your calendar, give him a day to come back. And that's it. If he goes back and forth 4 times, that's corruption.
or you are really an indolent, so you do not belong to the government. But kung nasa tama ka, and you are accused, kagaya nitong mga mayaman, they have take solace because I will defend you to death. In the same manner, itong mga sundalo, bakit ko hindi dublehin ang sweldo? Tingnan mo ngayon ang Bagyo, sino ang kargador doon? Di police pati sundalo. Pag may naipit, nag-landslide, sino yung digger ko? Sino yung magpalaw at betikot? Di sundalo. Pag naputol yung tulay, sino lalangoy doon para magpakamatay? Di sundalo. Yan intindihan eh. Ngayon, naghingi ako ng tulong sa sundalo. Hindi ako naghingi ng tulong sa sundalo para mabuhay. At that, you go by destiny. If it's your time, it's your time. Tulong ako for a cause, just to show to the people that we are there for you. So, make that a motto. Bihin mo sa tao, nandito kami para magsilbi sa inyo. If you cannot do that, you resign. But if you can, I'd be happy. I'm grateful, and I think I made the right decision in appointing you. Maraming salamat po. Okay, inyo pong napanood ang mensahe ng ating Pangulong Duterte kaugnay dito sa Water Concessioners Agreement sa pagitan pa rin po ng pamahalaan. Kaugnay po dyan, minarapat po ng ating palatuntunan o ng ating Kanpunan Channel na basahin po sa inyo ang kalalabas lamang na mensahe ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino kaugnay po sa mensahe ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte na inyo pong napanood kanina. We, in the Katipunan ng Demokratikong Pilipino, KDP, congratulate the Filipino people and President Duterte for finally recognizing the flaws in privatization agreements with the known oligarchs who have for decades been grossly benefited at the expense of government and the consuming public in general. The KDP has been a lone voice in the wilderness trying to get the president's attention on this heinous crime against the people. In conspiracy with corrupt senators, congressmen, cabinet officials, and heads of concerned agencies, these oligarchs have taken over all public utilities protected by onerous provisions in agreements which passes all expenses and losses to the consumers. Worst of all, these agreements inhibit government to exercise its mandate to protect the interests of the burdened public. It is a great relief to listen to President Rodrigo Roa Duterte express his utmost disdain for the oligarchs who have been stealing from the public in the hundreds of billions through the operations of water concessionaires. We are further appreciative that he refers to electricity as another area which these oligarchs have taken over for decades. Though he failed to mention the IPIRA immoral law, which needs to be repealed, we are confident that these anomalous agreements will soon attract his attention. It is noticeable and evident that his economic advisors have hidden these corrupt practices from his awareness, possibly due to the heavy bribes distributed by these corporations. But the Pandora's box is now open. Let's hope that all hell breaks loose on their greedy oligarchs and their corrupt government conspirators, the Ayalas, Aboites, Ramon Angs, Henrices, Pangilinans, Alcantaras, Coyitos, Gokongways, Lopezes,
Consunhis, and a few more, all of you are put on notice. Public utilities must first benefit the public, not your dirty pockets. Mabuhay ang Pangulong Duterte, mabuhay ang KDP, mabuhay ang bansang Pilipinas. From the Katipunan ng Demokratikong Pilipino, yan po ang pahayag ng founder ng KDP na walang iba po kundi si Antonio Butch Valdez. At yan ang kalipunan po ng mga mahahalagang balita at bago po tayo magtapos, masayang panunood sa lahat ng ating Facebook viewers and likers ng Partido KDP, maging ang mga subscribers sa ating YouTube account. Ako ang inyong tagapagbalita, Cathy Cruz. Maninindigan sa katotohanan, sa pagbabalita at paglilingkod. Katipon ng mamamayang Pilipino para sa kinabukasan.